congratulations Black Crust Pizza. So sa mga naghahanap ng mga pizza dyan, dito sa may Santo Tomas, San Matias, or malapit na location dito, open na si Black Crust Pizza Santo Tomas. So ano pang ginagawa nyo? Tara na, Black Crust Pizza na! Dakal salamat Black Crust Pizza Santo Tomas Branch. Operate na po matatapong kayo. Dakal salamat kay Pamela Bay, kay Inoy, at kay Kapampangan Influencer. Hello po, this is Puboy Kabulakboy. Burigyang po congratulate ang Black Crust Pizza Kenny King, Barangay San Matias, Santo Tomas, Pampanga. At may kitikitahan po Kenny at takman nyo na po rin niyan. Iwang mga nyaman na pamangan at isadyain na po din at sa inyong bola. Thank you po! Congratulations Black Crust Pizza Santo Tomas Branch. Ito yung pinaka-first nila na may drive-thru and may second floor. Kaya ma-accommodate dito guys up to 100 packs. So yun guys, ganito po yung ginagawa namin bago po kumain. Siyempre, pinipicturean at binibidyohan yung mga pagkain para po makita nyo kung paano sila serve. Din pala kasama natin yung mga ibang influencers dito. So nandiyan si Buy, si Marilens Exploring Pampanga, at saka si Budang. Ayun, speaking of, Kaya visit na kayo po kayo Santo Tomas, then punta ka Minalin, San Matias, then San Fernando, San Simon, Apalit. Visit na kayo dito sa Black Crust Pizza Santo Tomas.